Ito na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Shout out sa lahat ng mga kabisyo natin nanonood, nakikinig ngayon na malaki ang problema, may problema pero lumalaban. Perfect! Ganun Pero talaga. alam mo, partner, minsan ay, nakakapagod na rin pala maging strongest soldier ni Lord, di ba? Kasi Lord, diba, baka naman. kaya nga, di ba lagi sinasabi, kaya binibigay yan sa'yo kasi ikaw ang The chosen one. Correct, ikaw yung chosen one. The toughest battles are given to the strongest soldiers. Yan. Pero alam niyo po, Lord, para lang pong sabihin po namin po sa inyo, minsan po nakakapagod maging toughest soldier. Parang gusto Kaya ko nga na po lang, nag-DJ Oo kami. nga true. Parang kaya nga po, di ba? Kaya nga po talaga kami po ay nagmamakaawa, Lord. Kung pwede bang wag muna tayong maging strong soldier today. Lord, pwede po bang pa-demure pretty girl? Oo, may experience naman yung mga pa-cute lang yung araw na to. Pa-cute, ganyan, Pa-bebe pa-bebe, lang, ganon. Hindi yung parang laging lumalaban, Lord. Kasi diba? Para lagi may digmaan. Correct. Pagdilat pa lang ng mata mo. Diba, oh my God, ang dami kong gagawin. Sa true. Oh my God, kailangan ko tong tapusin. Oo, parang, oh my God, ang dami kong ang daming hassle, ang daming struggle, ang daming pagsubok, ang daming suliranin. Diba? Parang, totoo ganun. yun. And there are times, kabisyo, na parang feel mo talaga na tough soldier ka, na ikaw ay nakikidigma, feel mo talaga yan eh. Pero may mga times, Lord. Na pwede bang chill lang? Correct. Na gusto namin pa-demure, very pa-sweet, very classy, ganun. Pwede po ba Disney princess today? yung mga prinsesa walang iisip, no? Kaya mukha silang palaging bata at nananatiling maganda. Yes, laging sariwa. Chill lang sila eh. Oo, kaya wala lang. Kung pwede naman po mag-request, Lord. Total naman ngayong araw na ito, day 3 na ng migraine ko. So, baka naman pwede ang mga pagsubok na ilapit, pang Disney princess lang, di ba? Anong pipiliin na kulay ng sapatos? Mga ganun lang. Hindi yung mga pagsubok talaga ang bibigat, di ba? Di ba? Kaya kami sinasabi ko dun sa mga tao, kapag meron po kayong pagsubok, pwede na pong sumuko. Charot. Kasi minsan tanongin nyo rin sarili nyo, ano bang pinaglalaban nyo? Kaya nga. Pwede natin sumuko. Minsan ganun din si Lord sa true. Actually, chill lang naman yung araw mo. Ikaw lang talaga nag-complicate ng mga bagay-bagay. Anak, ano bang pinaglalaban mo? Totoo din. Hindi, kunyari, ikaw yung parang tipong laging parang may pinaglalaban. Ang tanong din talaga, ano ba yung pinaglalaban mo? For example, parang pagod na pagod ka na, ang dami mong ginagawa lagi-lagi. Diba? Ang tanong namin sa ilan po ba ang anak natin? Parang magpapakamatay na sa pagtatrabaho, ganun. Totoo ka dyan. But on the other hand, mga kaibigan, okay din naman yung parang lagi kang nasa digmaan. Yan. Pag titingnan mo on a brighter side, di ba? At the end of the day, feeling mo productive eh. Feeling mo ang daming nangyari. Kunyari, gumawa ka ng bucket list this morning. 5 yung nasulat mo na gagawin mo. 3 doon nakakataranta. Yan. Yung 2 doon, mga small winnings lang. Small wins. Diba? Tapos na-accomplish mo yung 5 na yon. Bago ka matulog, magpapasalamat ka rin eh. Lord, ang dami kong nagawa today. Yes. Pero hindi rin, partner. Ang sarap lang din na maging... Yung ramdam ko parang hindi mo pinagdaanan ng long weekend. Yung parang ang sarap lang din talaga na maging Disney princess na wala lang mga na-accomplish today. Nagpaganda lang, nagpa-cute, di ba? Hindi lumaban, ganon. Mukhang hindi nabubulok yung mga Disney princess, no? Sa true lalo. Sabi ni Lord, grabe naman, pina-experience ko na nga sa inyo yung long weekend. Nagreklamo, kakabalik nyo lang sa trabaho today. Kasi naman po, Lord, yung long weekend naman po, Lord, ano po, nagtrabaho din. May diba?
laban din. May laban din. And then there are days talaga, kabisyo, na parang feel natin na tayo ang strongest soldier ni Lord, na anuman ang laban, pagsubok sa buhay, kini-carry, di ba? Tama din yun. At very good yun. Pero meron din talaga as a normal human being. Na napapagod din. Correct. Bilang isang regular na tao, nagmamaasim din talaga tayo minsan na sana yung mga pagsubok for today, maliliit lang. Yung parang, mahirapan kaya ako nga nguyain itong bubble gum na ito o hindi. Mga ganun lang kaliliit. Hindi yung laging pambayad sa ganito. Totoo. Pagbalanse ng trabaho at pamilya. Di ba? Di mga pabebe lang. Ganon. Kaya dito mo maiisip, mga kaibigan, no? Kapag tumanda pala talaga ang isang tao, sasabihin mo, mahirap pala talaga ang buhay. Correct. Kaya yung mga bata na nakikinig sa atin ngayon, Nako. namnamin niyo po yung Totoo. kasiyahan ng buhay. Kasi pag dumating kayo sa 30, late 20s, medyo na-recognize mo na eh. Na-acknowledge mo na yung problema ng buhay. Mga late, mga 29. Yan, mga ganyan. Basta pa 30. Yan, tapos pag nag-30 ka na, lalo na pag nag-40 ka, parang hindi nauubos yung pinaglalaban mo. Totoo. Hindi nauubos yung problema. Kaliwat kanan, kakatapos lang nung isa, may sumusulpot na namang dalawa. Yun talaga yun. Ganon yung problema, kaliwat kanan. Ganyan. Kaya nga, adulting is real yes, and hard. It's difficult, Correct. it's hard. Kaya maiintindihan nyo rin yung sinasabi namin kapag dumating na kayo sa sunod-sunod na pagsubok na, oo nga pala, no? Ang sarap naman pala maging pa-bebe girl lang paminsan. Ang sarap maging bata ulit, walang masyadong iniisip. Sa totoo lang, di ba, marami excited na mga bata kasi magpapasko. Bakit sila excited? Kasi syempre, it's all about receiving gifts. Ang daming mga palamuti, ganyan. Kapag ka-adult ka na at malalaman mo talagang matanda ka na, kapag ka ang Pasko, ang ibig sabihin definition na ito ay gastos na sa'yo. Yan. Diba? Totoo yun. Ganun ang tingin natin sa Christmas, no? Ay, ano ba yun? Gagastos na naman tayo. Saan ba ako kukuha ng kulang pa ngayong 13th month? True. Diba, magbabayad pa ako ng mga bills. Correct. Tapos sila na yung inaanak ko, nadagdagan pa this year. Yan, di ba? At kapag halimbawa ikaw din ay tumatanda, natututo ka na rin eh. Dapat natututo, ha? Kasi yung mga bagay na paulit-ulit na nangyayari sa ibig sabihin, hindi mo pa natututunan yan. Di ba? Correct, totoo yun. So kapag kaganyan na, tsaka isa pang indikasyon ng pag-edad, kabisyo, is yung tinatawag nating tita and tito hits. Ano yon? Ano naman to? Tita hits. Educate us, please. Yung mga tita hits partner, yung mga hini-hit partner. Okay. Mga hini-hit ko na nga yung partner, menthol, eucalyptus, basta yung mga bagay-bagay na herbal, ganyan. Na sobrang na-appreciate mo yung scent nila, di ba? Sobra partner. Alam mo, kasi nga nasa day 3 na ako ng migraine ko, no? Yung tanungin mo nga si Lord mamaya, message mo na siya, para mabilis. So kaya tawagan mo na, Lord, ilang days ba to? Kaya nga eh. Nakakaloka. Normally naman hanggang 3 araw. Okay. So this is the last day. Ganyan. Pero ang talagang nagpapaginhawa sa akin, partner, yung talagang, pagkabata kasi ang gusto mo sa mukha mo, powder, foundation, mga pampafresh. Kanina, partner, sabi ko sa'yo, nagpatay ako ng ilaw, nilakasan ko yung aircon, tapos talagang yung pagsaboy ko dito, partner, ng Epicacet, with katingko, with poisyan, lahat ng mga herbal na mga pwedeng isalpak talaga. Tapos feel ko talaga mentol na talaga yung yung bumbunan ko. Kaya bakit ang ulo mo? Gagaling ba talaga yan? Ang dami mong pinapahid. Nagpatong-patong na. Nakakaloka. Pero yun yung mga nagpakalma sa akin. So kung ang mga nagpapakalma na sa'yo, kabisyo, mga tita hits, mga tito hits, mga hinihit-hit, di ba? Na mga sinasalpak, hinihit-hit, pinapatong, pinapahid. Yan. Para lang kumalma, tatanggal ang sakit ng ulo. Sa true. May experience yan pagdating yun ng 40. Correct. Wait lang kayo. Actually, partner, yung mga iba nga, maaga pa na-experience na nila eh. Di ba? Maaga pa lang. Basta ako, 40s na natin to na-appreciate, partner. Noong mga 30s tayo, hindi pa masyado. Pero talaga, nag-deny ka pa nga nun. Oo, di ba? Hindi ako magbabaon yan. Hindi. Walang ganun. Nainis pa nga ako. Walang nararamdaman ganyan. Partner, nayamot pa nga ako nung minsan may nagbigay sa akin ng Tiger Balm. Sabi ko, ano kala niya sa akin? Matanda. Nung last year, partner, may nagregalo sa akin ng Tiger Balm. Ang happy ko talaga. In fact, tinanong ko siya, ay, may ganito palang kalaking
size. Sobra mo na siyang na-appreciate. Na-appreciate ko siya. Meron nga ako isang kaibigan, recently nanggaling kami ng Bangkok. Sa Bangkok, madami kasi mga pamahid doon At siya marami ring mga damit. So, ang pasalubong ko sa kanya, partner, damit. Kasi alam ko mahilig siya sa mga damit. Partner, alam mo, sabi niya, ay, damit. Sabi niya sa akin, walang pamahid. As in, yung damit, partner, hindi niya pinansin. Nung pinakita ko yung pamahid, sabi ko sa'yo, inamoy, sininghot, pinicturan, nilagay sa stories, Minay Day. So, doon ko na talaga na-confirm. Sa tita na talaga. Welcome sa Tropang 40. Sa true lalo. Grabe, Ganun. no? Kaya yung mga bata ngayon, halimbawa, nakakita lang ako ng isang kapitbahay o bilang usyusero ng barangay namin. Yung, parang hindi bagay sa'yo maging usyosera. Parang kwento ko yan. O sige, nung umusyoso ka. Bumibili lang ako ng pagkain. Tapos yung anak nagtantrum. Gumanon siya sa bahay. Yung stress sa bahay na to. Sabi ng bata. Sabi ng bata, high school lang yun Ang bigla wala lang. Pumasok lang sa isip ko na grabe. Maswerte ka nga Diba? Nandiyan ka pa sa bahay, malamang hindi ka nagbabayad ng bills. Yan. Hindi ka nagbabayad ng kuryente, tubig. Hindi ka nagpo-provide ng food pero na-stress ka ng ganyan. Sabi ko, wait ka lang sa isip-isip ko Wait ka lang. Pagdating ka ng 40. Yan. Baka 10 hininga yung ibabagsak mo. Yung buntong hininga mo ngayon. Ay, nako. 10 beses mong ibabagsak yan pagdating mo ng 40. Ay, kaya, ganun na. kaya kailangan matibay kang nilalang. Yes. Hindi ka pwedeng hihina-hina. Naku, ayan na naman, babalik na naman tayo sa Strongest Soldier. Hindi talaga pwedeng maging Disney princess. Kasi feeling ko hindi masyadong problematic yun kapag nasa bahay ka tapos hindi ka yung nagbabayad ng bills. Tapos nasa bahay ka, maganda yung bahay mo, kasama mo pamilya mo, tapos provided yung lahat, pagkain, damit, baon. Hindi ka stress yun Correct. Wait kapag nag-40 ka, sa'yo lahat yan. Oo. Kapag kaganyan Tubig, kuryente. Oo, sa'yo lahat yan. Kakainin mo, kakainin ng mga anak mo. Yan. Pati kakainin ng asawa mo, poproblemahin mo. Diba? At hindi pa kasama dito yung mga yung mga emotional na totoo yun emotional na baggage. Yes. Diba? Yung sinasabi lang natin, gastusin pa lang yan. Tama. Hindi pa kasama dito yung hormonal imbalance. Diba? Yung may ganun pala. Oo! Yung bigla na lang umiinit ang ulo mo, nafe-feel kang unworthy, may mga ganyan, lalo na pag babae. Ewan ko pag lalaki may mga ganun, pero kami mga babae, ramdam namin yan kapag malapit na yung papalapit na yung regla days. Pagpapalapit na yan, ang dami na naming nararamdaman. Parang feeling namin wala kaming kwentang ina, parang feeling namin na ano bang saysay ko dito sa mundong ito, mga ganyan-ganyan, 'di ba? Hindi dagdag pa yun, dagdag pa yun. Hindi pa kasali yun Oo. 'di ba? Di ba talagang pag tumanda ka, ang daming no? Ay, nako. Ang daming isipin, kaliwat kanan, hindi natatapos ang problema. So true lalo. So ito na talaga ang napagtanto ko ngayon, partner, kapag tumatanda ka na doon ka na talaga sa Strongest Soldier. Pag bata ka, enjoyin mo yung pagiging Disney princess mo, pa baby girl, tsaka very demure. Yan. Wait ka lang. Diba the worst is yet to come? Oo! Dadating pa ang nakakalurky at nakakasakit sa kalooban, diba? Kaya kailangan tough ka. Yes. Kailangan strong ka. Kailangan maging handa ka. Oo. Kailangan matatag ang loob mo. Sa true lalo. Hindi pwedeng lalampa-lampa pag dumating ang problema ng buhay. Tama. Pero wag ka namang mag-alala. Lagi naman pong may solusyon sa mga bagay-bagay. Lagi naman pong hindi man na agad-agadan yung solusyon, pero laging nalulusutan, nagagawa ng paraan. Yes. Halimbawa na lang, partner, baka yung kabisyo nating driver sweet lover, ngayong araw na ito, nagpa-register siya, ilang linggo na nakalipas dito sa ating Love Knows No Boundaries. Tapos, sakto siya naman yung matatawag na pangalan kung kailan talaga na mga nangangailangan siya. Ay, diba? malay mo. Malay ganon. mo, ikaw na ngayon. Sa true. Ang tatanggap ng libreng boundary mula sa programa ng tambalan. Ito yung sinasabi natin na kahit masakit sa ulo, kahit kailangan maging strong soldier lagi, tough one, ganyan. Meron namang mga palambing si Lord di ba? Yes, may mga blessing din. Yes. At hindi nauubos. Sa true laluto lang halong ekla mo. Kaya naman i-announce natin ang pangalan na maswerteng tsuper na mananalo ng libreng boundary para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Ayan na, laksan ng inyong mga radyo, mga kaibigan nating tsuper. Baka ikaw na itong dadatnan ng blessings ngayong oras na ito. Eto na, ang pangalan ng tsuper. Ayan na, siya ay nagmamaneho ng taxi. Uy! Ang pangalan ng tsuper
ay si Ariel Alejandro. Ayan. Boy, Kuya Ariel Alejandro. Aha. Na nagmamaneho ng taxi. With plate number UVF519. Nakakatuwa yung mga yung mga pangalan na parehas na first name. 'Di ba? Alejandro parang first name din siya eh. Alejandro! Kunin ang parang karwahe, anak diba? ng isang don at donya, Sa no? true, diba? May-ari ng asyenda si Correct. Alejandro. Si Ariel na siya, Alejandro pa siya. Ariel Alejandro with the plate number UVF519. Ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos! Ngayon, kung nakukulangan ka sa 1,500 pesos at gusto mong dagdagan, simple lang naman ang gagawin mo. Sana makarating ka dito sa loob ng 2 oras. Oras po natin, 12:39. Kung makakarating ka dito hanggang 2:39, dadagdagan namin ng 500 pesos yung 1,500 mo. Kung magdadala ka dito ng bimpong may amoy. Yan. So ipahid mo na kung saan mo dapat ipahid yan. Yung amoy naman, pwede mabango, pwede mabaho, basta may amoy. Ikaw nasa sayo nga yan, di ba? So kung feeling mo yung pasahero mo ngayon mabango, ipahid mo na sa kanya, di ba? Ikaw, sa tingin mo anong klaseng amoy ng bimpo ang dadalhin mo na makakapagpagaling ng migraine ni Nicole Yala. Yan. Make sure may dala ka, ha? Oo, para may 500 kang additional within 2 hours. Oo naman. Pero kung hindi ka man makapunta dito, agad-agad, okay lang din naman. Kung bukas ka pa makaka-claim, okay lang din naman. Nanalo ka na ng 1,500 pesos. Congratulations! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!